Mindosisero, lahat usisahin, lahat bubusisihin. Ano pa ang hinihintay nyo? Mag-subscribe na! Ayun, magandang araw ulit mga kagamba. Tayo muling nagbabalik sa ating YouTube channel. Yan. Yung hindi pa subscriber dyan, pa-subscribe na ang ating YouTube channel. Papindot na rin ang notification bell kung inyong mamarapatin. Siyempre, pa-like and share na rin po ang ating video. Yan, update tayo sa gagamba mga kagamba ha. Ito. Dumadating na ang mga gagamba nila, gagaling ng Pangasinan, may Cebu, mayroong Masbate. Sari-sari. Kinukuha na nila lahat ng uri ng line ng gagamba. Pero panay ang post. May nakita ako niyan nagparating, 4 na sila. Yung isa naglagay ng presyo, 3 piso daw. Yung iba naman walang presyo, PM lang daw. Panay update nila ay mamaya may darating na, ganyan, update sila lagi. Pero pag nabibinta yan, maalatang-halata mga kagamba na hindi nabibinta ang gagamba kasi panay update nila sa ito, mga ganitong oras ang dating. Para ba masabi na, uy, parating na doon na, mas maaga doon darating isa. May parang nakakatawa itong mga gagamba. No? Hindi kasi sila naka-experience nung nagkandalugi-lugi sila eh. Kasi walang uso eh. Eh tayo, dumanas tayo niyan nung wala pang social media. Pahirapan pero nakaraos tayo dyan. Ang kagandahan kasi nung wala pang social media, sa akin lang talaga kukuha yung mga manininda ko. Kasi hindi nila nakikita sa wall yung mga dumarating eh. Dahil wala pa noon ang social media, hindi pa masyado ang internet, mabagal, kaya hindi nakatutok. Buhat nung nag-pandemic kasi, ito na, nakatutok lahat sa social media. Marami nang nalugi mga kagamba yung negosyong hindi siya online. Marami na, kagaya ng mga mall na yan. Kunti na lang nagmumall ngayon. Shopee na lahat yung binibilan ako. Puro Shopee na rin ha. Alam nyo bang sa halagang 10 piso eh, napakarami ng gagamba nung panahon na nagpapauso ako. Mayroong isang bata doon sa isang lugar na nagpupumilit bumili sa akin. Ang ginawa ko, sabi ko ibenta ko na lang sa kanya, ipamimigay ko sana yung napakaraming gagamba yun, mamimigay sana ako. Ay buhay naman oh, sabi nila maalas daw, kaya sa halagang 10 piso binigyan ko siya ng maraming gagamba. Ay di sa dami nung gagamba na ibinigay ko dun sa bata, binigay niya yung iba sa mga kaibigan niya para sila maglalaban. Abay, mantakin mong biglang nag-uso yung gagamba. Ayun na mga kagamba, sa halagang 10 piso, malaki kinita ko dun sa lugar na yun kasi biglang pumutok dahil dun sa bata. Hindi na kasi ako pumasok dun sa may bandang squatter area, dito lang ako sa may bandang labas. Bigyan ko siya ng maraming gagamba. Sabi ko, bayaran mo 10 piso yan. Binayaran niya ngayon. Tapos sabi niya sa akin, kailan ka babalik tayo? Sabi ko, bukas balikan kita para malaman natin resulta. Bibigyan ko siya ulit ng halagang 10 piso na marami para lalo pang kumalat at ganahan yung mga bata. Kaya ang ginawa ng bata, ayon sa kwento niya, nagtawag siya ng mga kaibigan niya at yung mga kaibigan niya nagtawag din. Ay siyempre hindi siya manghihinayang sa halagang 10 piso, ang dami niyang gagamba. Pinamigay niya ngayon yung gagamba, sila naglaban. Nung nagkandamatay na yung gagamba, naghanap sila ngayon ng mabibilhan. Kaya nung dumating ako nung kinaumagahan, eto na, dinumog na tayo. Yan, ang gandang ano niyan mga gagamba, ang gandang experience yan sa gagamba. Abay, umuubos ako doon ng kaagad, pangalawang araw, umuubos kaagad ako ng 2 kaha. Nabitin pa.
Kaya ay paalis na ako doon sa lugar, mayroon pa akong deliver. Kaya ang ginawa ko, yung bata na yon na magbibinatilyo na, nag-iwan ako sa kanya ng 3 kaha. Tapos mga lalagyan, nilagay ko sa listahan, kinumpute ko kung magkano babayaran niya pagbalik ko. Abay, wala pang alas 4 ng hapon, nag-text na sa akin yung bata. Ubus na raw gagamba niya. Sito mo yan. So, naka5 kaha kaagad nung araw na yun. Ganon dapat ang gagawin ng mga sealer para mag-uso. Mag-import naman kayo, hindi yung aantay lang kayo ng magpapausong iba. Tapos kayo naman antay lang ng magbabagsak presyo pa kayo para masulot nyo yung mga manininda. Huwag ganun, kawawa naman yung nagpauso. Kaya tayo mga kagamba, matamlay na tayo magpauso. Kasi siyempre pag nagpauso ka, kahit man may usapan kayo nung babagsakan mo, pag kumita na yon, sa iyo utang, sa iba cash. Yung ginagawa nila. Kaya sasabihin sa'yo, ay wala pa akong pambayad, di pa ako kumita, pero itinatago niya yung gagamba niya. Nalalaman ko na lang sa mga bata, nagtatanong ako, sabi ko, naubos na ba yung gagamba niyan, binibinta? Sabi ko, tay, may nag-deliver sa kanya. Ganon. Tinatanong ko kung ano itsura nung nag-deliver, dinescribe nila. Kilala ko rin yung mahilig manulot sa akin pag ako nagpauso. Kaibigan ko rin. Kagagamba ko rin. Pagka nabitin ako, kumukuha ako doon. Pero ang problema, kumukuha na nga ako sa kanya, papasadahan pa niya yung mga pauso ko. Magagaling nga pang amoy ng mga yan Siyempre, alam mo naman ang negosyo, no? Pagalingan. Pero ganun pa man, kumikita pa rin tayo kasi pag kayo pumutok na yun sa lugar na yun, mayroong ibang lugar kasing madadamay, ay doon ko titirahin na naman, bibigyan ako 10 piso, halagang 10 piso, bibigyan ko yung bata. Bira ulit. Kailangan na magtapon ka ng pera bago kumita. Ganun mga kababayan, mga kagagamba. Kailangan mo munang mamuhunan o magtapon. Magbigay ka muna bago maraming balik. Yun ang style dyan. Eto ngayon. Taga saan ba yung nagparating? Hindi ko nasasabihin dito lang, malapit lang. Tapos doon sa banda roon. Tapos doon sa malayo. 2 doon sa norte. 2 rin dito sa south. Yan. Pero magkalayo sila. Yung napakabagsik na magtitinda dito sa parting Muntinlupa, hindi ko na nakikita. Hindi na nagpo-post. Kasi nga panay pauso doon Mayat maya pauso. Tapos hindi ka pa marunong mag-alaga ng gagamba mo. Magkakandamata yan. Magiging parang mga kalansay yan. Mga sumbi. Yan ang nangyayari dyan. Kasi kung di ka rin marunong mag-alaga ng gagamba, wala rin. Malulugi ka, magkakandamatay lang. Magdadry yung gagamba. Pag lumakad, robot na. Kaya sabi nilang sumbi. Yan. May nagparating din dito sa nakita ko na naman, nagla-live kahapon ba nag-live yun? Pinapakita niya mga panglaban. Pero mayroon nang tumawag sa akin mga kagamba. Uso na raw ng labanan doon sa lugar nila. Pero teka may conversation ako nakita sa Facebook. Ni-raid sila ng pulis. Kaya ingat kayo yung mga maglalaban dyan. Ni-raid ng pulis. Nagmulta ng 36,000. Yan ang pinakamasakit dyan. Illegal gambling ang kaso ng mga yun. Kaya ingat yung mga naglalaban dyan. Kasi parang wala na yatang ibang madiskartehan yung ibang pulis dyan. Kaya papatulan na rin ang gagamba. Yung dati nga kasi binagbawal ni Digong yan, yung nire-raid lagi yung mga sugalan. Pero ngayon, kahit walang utos ang presidente, gagawin nila yan kasi nga andyan yung pera
Kita nyo ngayon, napapabalita lagi na ang daming isangkot na mga pulis, mga hold up, kung ano-ano. Kasi hindi na sila natatakot sa presidente. Wala, parang tingin nila sa presidente, kaya nilang paikutin, kagagaya nung nangyaring cover up na sinasabi ni Abalos. Wala pa hanggang ngayon. Wala na tayong balita. Yan. So yan ang update natin na mga kagamba. Hanggang sa muling pag-uusisa at pagbubusisi. Maraming salamat.